morning guys! It's May 8 today and 7th week under ECQ. So May 15 is next week, but 1 week to go, but we still don't know what will happen, if malilift ba tayo or ma-extend ang ating ECQ. But whatever happens guys, sana kung ano yung pag-iingat na ginagawa natin ngayon ay ma-carry over natin until the general community quarantine or maging normal na natin to. Katulad nga na sinasabi nila, whatever ginagawa natin ngayon will be the new normal na pagdating ng mga susunod na panahon, susunod na linggo, susunod na buwan at susunod na taon until we make sure na wala na talagang threat from the coronavirus. So, katulad ko, na nag-iba na rin talaga yung routine natin everyday. Like ako, most of the time nasa bahay na lang ako. Contrary katulad before nung wala pang ECQ, wala pang coronavirus, na halos everyday nasa labas ako, either nasa trabaho sa munisipyo or nasa business or nasa Manila sa family. So mula nung nagkaroon ng ECQ, nakakalabas na lang ako to buy mga essentials, yung mga kailangan bilhin na pagkain para sa bahay, tsaka para sa trabaho sa munisipyo. Kasi lahat ng business is nakasara, tapos bawal na rin naman ng mga social gatherings, mga events, at mga meetings na malakihan. So, most of our meetings na is nangyayari through Zoom, through communication through phone. If matatapos na talaga ang ating ECQ, might as well share with you what are my ECQ essentials and favorites. Kasi I know kahit matapos na tong ECQ na to, it will be my favorite for the next few months pa eh. Kasi we still don't know hanggang kailan nandyan yung virus, hanggang kailan tayo pwedeng maapektuhan ng virus. Kasi as of now, wala pang gamot, wala pang vaccines against COVID-19. So, might as well na yung pag-iingat na ginagawa natin ngayon ay may carry ko over natin for the next few months or even years. Kasi wala rin naman masama na mag-ingat, hindi ba? So, let me start with you the ECQ Essentials. These are my top 3 ECQ Essentials. Siguro katulad sa ibang town, katulad sa ibang province or ibang places, hindi lahat talaga ng tao is pwedeng lumabas. And hindi everyday pwede kang lumabas. Kasi according yan sa schedule na ibibigay sa lugar nyo. Like dito sa amin sa Orani, every household, bibigyan sila ng ECQ pass or quarantine pass na pwede nilang gamitin pagbili ng essentials nila like pagkain and gamot kung kailangan nila ng gamot. Importante yon kasi para malaman ng mga frontliners if yung tao ba na yon is allowed to lumabas on that day. So, but as for me, iba yung aking ECQ pass. I have this quarantine pass as a member of the Sangguniang Bayan ng Orani, as one of the officials ng ating bayan. Member po ako ng Interagency Task Force COVID-19. So, that's why I was issued that ID for this task force. So, ito yung aking pass. So, iba to sa from the regular ECQ pass kasi I'm allowed na lumabas anytime, any day, basta in call of the service. So, ibig sabihin, kung meron akong kailangan puntahan dahil sa trabaho or sa obligasyon ko, sa aking responsibilidad sa ating bayan, ay pwede akong lumabas because I am member of the Interagency Task Force ng COVID-19 ng Municipality of Orani. So, ito yung ginagamit kong pass. So, ayan. Medyo mataba pa yung picture ko dyan. But anyway, yan siya. That's my quarantine pass. So, importante to. Kaya ito'y palaging nasa aking bag. Kasi, syempre, pag lumalabas ka, lahat usually may mga harang yan, may mga checkpoint. Ito na lang yung pinapakita ko para at least alam nung kung sino man yung tao na nandoon na allowed ako lumabas because of my work. Yan. So, second is the mask. Mayroon na rin municipal ordinance dito sa bayan ng Orani na when you're in public places, kailangan mo magsuot ng mask. So, I'm one of the co-author of that ordinance sa ating munisipyo ng Orani. So, I have different kind of mask, but I have another vlog for that. I-feature ko lahat ng mask na pwede natin gamitin from the N95, the usual cloth mask, and the fashionable mask. So, that's a different vlog actually. So, before, ito yung ginagamit ko. It's like an N95 mask that I bought sa Thailand. Kaya lang, ilan lang kasi to. So,
dahil nasa 7th week na tayo, so ubos na siya. So isa na lang ang natitira. Pero sa lahat ng mask na nagamit ko, ito yung pinakagusto ko. Kasi talagang nafe-feel ko na protected talaga yung aking mouth tsaka nose. Kasi talagang very tight yung pagkaka-fit niya. And of course, dahil wala na nga tayong available na ganito, ito na lang ginagamit ko. It's pita mask from Japan. May naitago pa kasi kami from our previous trip from Japan. Ito siya. Kasi dati ginagamit ko lang to pag sumasakay ako ng bus or sa sobrang crowded places. Pero may naitabi pa ako. So, ito yung ginagamit ko. And of course, itong ganitong klase. Tapos, meron akong mga in-order na mask, na cloth mask. Reusable, washable. Kaya lang di pa siya dumarating. Kasi alam naman, pag umorder ka sa Lazada or sa Manila, it will take time. At least a month bago mapadeliver dito sa province. So, for the meantime, ito muna. So, I think kahit ma-lift na yung ECQ, wala rin naman mawawala sa atin if we'll wear mask paglabas na atin, pag nasa crowded places tayo or nasa public places tayo. Kasi hindi lang naman sarili natin ang pinoprotektahan natin. Pag nagsusuot tayo ng mask, is also protecting yung people around us. Okay? So, or para ECQ, palagi talaga akong may alcohol sa bag. Kasi, pag nga nasa labas ka, wala ka naman palaging access sa water para makapaghugas ng kamay. So, it came handy na meron kang alcohol sa bag para at least nakakapag-disinfect ka every time na kailangan mo. Kasi hindi naman sa pagiging maarte kaya gusto mo mag-alcohol, di ba? It's also protecting yung people around you. Kasi kunyari, naggaling ako sa isang lugar. Syempre, marami akong hinawakan, marami akong tinamayan. Tapos pupunta ako sa isang lugar. Syempre, marami din akong hahawakan doon, marami akong kakamayan. So, kung whatever virus na nakuha ko from one place, maita-transfer ko na to another place unless meron ngang facility na pwede kang maghugas ng kamay. But in that case na wala nga, so mabuti na rin na may alcohol. So, ako, yung sa alcohol na gusto ko, ganito lang yung gusto ko, yung plain na alcohol, yung amoy alcohol talaga. Ayoko ng alcohol na amoy cologne. So, ang hirap, guys, ewan ko sa inyo, pero sa amin dito, ang hirap maghanap ng alcohol. Buti nga lately, meron ng nabibiling stocks. Pero during the first hanggang 4th week ng ating ECQ, halos wala kang mabiling alcohol. But good thing meron ng ganito, kaya lang wala nung malalaki. Kasi I transferred them sa ganitong sizes lang para it came handy. Mailagay ko sa loob ng bag. So, yun. Yun lang naman ang aking top 3 essentials for ECQ. And that I'll carry over hanggang sa general quarantine natin. So, let's go naman to my ECQ favorites. Ito, most of this is, hindi naman talaga importante. But, for me, I find it very useful and nalalabas ako ng bahay, which is hindi naman madalas, siguro twice or thrice a week. Pag lumabas ako ng bahay, usually, isa lang ang get up ko. Unlike before, di ba, nung regular pa yung buhay natin, mahilig tayong magdamit ng very fancy, clothes, barong, or whatever na gusto natin kasi syempre babae tayo. But for this ECQ, surprisingly, halos ito lang ang get up ko for the whole time na for the 7 weeks. So, I'll show you, ha. Pag lumalabas ako, I make sure na nakasombrero ako. Yan, to cover my hair. And most of the time, ito lang yung suot ko. It's the Adidas na long sleeve. Kasi as much as possible, gusto ko kahit paano covered lahat yung skin. Kasi that's one way to prevent din na may makuha kang virus sa labas. So usually ito lang ang aking ginagamit. It's the Nike Adidas pala na dry fit, pang golf. I think it's pang golf and may cap. Tapos usually jeans lang ang sinusuot ko. And for the shoes, for the last 7 weeks, hindi ako gumagamit ng ibang shoes. Ito lang. Rubber shoe, it's a shoes na rubber. Kasi bakit ito ang ginagamit ko? Kasi it's closed, so ibig sabihin hindi exposed yung nails ko sa paa na matagal nang walang pedicure. Kasi 'di ba minsan yung mga virus, yung mga dumi, kumakapit sila sa kuko, and pag hindi ka nakapaglinis mabuti, mananatili siya doon. So, at least itong shoes na to, covered yung aking paa, yung mga nails. At the same time, every time na gagamitin ko siya, paglabas, pagdating, isa siya sa mga hinuhugasan kasama nung damit na ginamit ko na lumabas. So, at least it's washable. So, whatever dumi na nakuha mo or virus na nakuha mo nung lumabas ka, is you can disinfect your shoes kasi it's a rubber. So,
Ayan. At sabi nila, most of the virus na nakukuha natin, pinakamadumi sa damit natin, is nasa shoes. So, mabuti na rin na for this time is nahuhugasan natin ang ating shoes. Ayan. So, yan ang aking outfit. And sa bag, kahit marami akong bag, ito lang ang ginagamit ko. Ito. Regalo to, tsaka ito ng aking sister-in-law. Yan, yung cap na Adidas. And itong bag na to. Kasi bakit ito yung ginagamit ko na bag? Kasi ang dami niyang compartment. So, at least hindi sama-sama yung mga bagay na kailangan ko. Like yung phone, nandito lang siya. Yung money, nandito lang. Plus yung the quarantine pass. And pag uwi ko, pwede ko siyang sprayan ng Lysol kasi leather siya, so hindi siya masisira. So, ayan. So, kaya yun din ang ginagamit ko kasi at least pwede ko siyang i-disinfect after. So, after my get up, I also use gloves. Ginagamit ko lang tong gloves. Hindi siya, mura lang to guys. Hindi kasi ito yung mga surgical gloves na ginagamit sa hospital. Mura lang to kasi I think it's 500 per box. Ginagamit ko lang siya when I go to groceries or sa palengke. Kasi, syempre yung mga bagay na hahawakan mo doon, hinawakan din ng mga ibang tao, or hindi ka sure kung sino yung humawak doon, di ba? Lalo na nag-iingat. So, every time I go to the market or grocery, nagsusuot ako ng gloves. Tapos, paglabas ko ng grocery, hinubad ko na rin siya, tsaka tinatapon ko, para at least pagpasok ko ng sasakyan, malinis yung kamay ko, plus gamit ng alcohol. So, madalas din tayong lumalabas, importante rin yung meron tayong wipes na disinfectant. Kasi, lalo na pag may meeting or punta ng office, hindi disinfect ba yung lugar? So, it's better na yung uupuan mo, yung lamesa mo is mapunasan mo. Kung hindi mo man masprayan ng Lysol, at least mapunasan mo siya ng disinfectant, antibacterial wipes. At least kahit papano, alam mo na malinis yung pwede mong mahawakan na lamesa at saka yung upuan. Medyo na rin mahirap na rin bumili ng mga antibacterial wipes, lalong-lalo na yung Lysol. Well, kasi yung first na nabili ko during the first month ng quarantine, naubos na. So, ito na rin nabili ko, antibacterial wipes sa Watson. So, I hope pwede na rin siya. Pero lately, hindi na rin naman kasi ako masyadong lumalabas. So, hindi ko na rin talaga naging gamit. And, eto. Every time na lalabas ako, hindi ko naman ito palaging ginagawa. Pero every time na lalabas ako, maliligo agad. Kasi kailangan yon para maalis lahat ng virus, whatever, na nakuha mo nung lumabas ka. Ito ang ginagamit ko na pampaligo. Yung Betadine Skin Cleanser. Ginagamit ko lang siya guys pag galing ako sa labas pero everyday hindi kasi medyo mahal din siya. 300 pesos plus yata isang bottle na ganitong kaliit. So, ang ginagawa ko, pagkalabas ko, pagka-uwi ko, diretso sa banyo, maliligo, a few drops of this, then yun lang yung gagamitin mong pang lather sa iyong skin. Siguro, leave it for 1 week, leave it for 1 minute, then saka mo lang siya babanlawan. Then, after that, ito na yung ginagamit ko, Safeguard. Before, hindi talaga ako mahilig sa Safeguard kaya lang, para na lang may extra layer ng protection. Ito na yung ginagamit ko. Buti na lang meron silang ganitong klase ng body wash. Kasi hindi talaga ako gumagamit ng soap ever since. Palaging body wash lang. And ito yung nabili ko. Safeguard Gentle Micellar. Yan. So, after this, ito siya. Tapos, every day, kasi alam nyo guys, ang isa sa mga symptoms ng COVID-19 is sore throat, diba? So, pag medyo lang, diba? Pero, ito, so, Betadine throat spray. I use this every morning and every night bago matulog. Pero this, ito muna, yung, of course, the Bactidol. I use it talaga regularly naman. Morning, pagkagising, tsaka sa gabi bago matulog. Then, to be followed by Betadine throat spray. Ayan. So, after that, of course, dati tamad na tamad ako uminom ng vitamins. But ngayon regularly, nakalagay na siya sa dining table para hindi ko na siya makalimutan. One of my favorite na ngayon is the vitamin C. It's 100 milligrams per capsule. Kasi dahil ayoko nga umiinom ng maraming tabletas, at least okay na to kasi one tablet is 1,000 milligrams na. So, paubos na siya. Care ng brand, nabili namin to sa SNR. Ayun. Then, ito.
Lysol. Ginagamit lang naman namin tong disinfectant spray sa mga doorknobs, tsaka sa mga remote control na TV and aircon. Usually, before the lights off, before matulog sa gabi, nakahalera lahat ng aming mga remote control from the TV, cable, and aircon. Nakahalera, then isprayan namin bago matulog sa gabi. Then, all the doorknobs na ginagamit or hinahawakan namin is ni-sprayan din namin bago matulog sa gabi. And yung sasakyan, if nagamit namin siya or nilabas namin siya, pagkababa namin, katulad syempre yung mga damit natin, lalaban agad natin, di ba, pag ginamit natin sa labas. The same thing with sasakyan, pagkatapos namin makauwi or lumabas kami, nag-spray din kami ng Lysol sa loob. Mabuti na guys yung maingat, di ba? Wala namang harm na magagawa if maging extra careful tayo sa mga panahon ngayon. Mas mabuti nang nag-iingat, OA sa pag-iingat, kaysa magsisi tayo sa bandang huli. So I think for the disinfectant, yun lang naman ang aking mga favorites for this ECQ. But for skincare, I don't know with you guys, pero ako, kahit maraming oras, parang tinamad akong masyadong maglalagay sa face. The same time din kasi meron akong sinusubukan ngayong time ng ECQ para makita ko kung effective siya. Kaya I'm not using any other skincare except these three. Actually, it's the ordinary AHA BHA peeling mask. Ito, yung kulay red. Ito siya guys, I don't know kung makikita nyo. Yan siya. So I use it every Wednesday and Sunday. 10 minutes, ililive on mo lang siya sa skin mo, then rinse it with warm water. Then on my everyday, ang ginagamit ko, of course, hindi nawawala talaga, ECQ or non-ECQ, palagi talaga akong may eye cream. Lalo na ngayong ECQ kasi sobrang napupuyat tayo because of the Netflix, hindi ba? Tsaka YouTube. So, kailangan natin mag-eye cream para maiwasan ng mga eye bags. And, partner nitong ginagamit ko na peeling mask, the ordinary peeling mask, is itong ating marine hyaluronic moisturizer. Guys, I don't know if makikita nyo siya. But anyway, yan siya. It's the, malabo kasi mata ko, hindi ko rin mabasa. Marine hyaluronics. The ordinary rin yung brand niya. And of course, itong the ordinary niacinamide plus zinc. So, ito lang yung tatlong, actually, 4 kasama to. Ito lang yung ginagamit ko na skincare kumpara sa the usual skincare ko na 10 steps yata. Ang dami ko kasi before ina-apply sa skin. But for during the ECQ, gusto ko kasing i-try kung effective tong combination na to. Kasi ilang beses ko itong napanood sa YouTube na nakaka-clear daw siya ng mga blemishes and nakakaliit ng pores. So, in fairness, for 1 month na ginagamit ko siya, mukhang effective. Kaya lang hindi ko rin din kasi alam dahil for 1 month, hindi kasi ako nagme-makeup. So, baka nakatulong din yung hindi ako nagme-makeup. Kaya nag-clear up yung skin ko. Well, anyway, I'll have a separate review on these skincare products. But for during the ECQ, ito lang talaga ang aking ginagamit. At katulad nga na nabanggit ko, during the ECQ, halos wala, nag-aayos lang ako pag nag-film ako ng ganito. Kasi nakakaya na mahumarap sa inyo na hindi ako nakaayos. But on a regular day, kahit lumalabas ako to do the groceries and may trabaho sa labas, dahil naka-mask ka rin naman, naka-sombrero and naka-eyeglass, halos wala rin naman nakikita sa mukha mo. So, it's useless na mag-makeup, diba? Ang importante is the sunblock. So, hindi pa rin siya nawawala sa akin. So, kahit nasa bahay ako, actually, nagsa-sunblock ako. So, pag lumalabas ako, skincare lang, plus the sunblock, and eto lang. Actually, useless din naman to, kaya lang parang mas feel ko lang na kahit natatakpan siya ng mask, ay merong konting blush at may konting lip tint. So, during the ECQ, kanina nga habang nag-aayos ako, parang hindi na ako marunong mag-makeup. Kasi for the last 1.5 month, eto lang talaga yung ginagamit ko. Sunblock, plus these 2 shades ng BLK tint. So, 1 for the blush and 1 for the lips. Kahit hindi siya nakikita, at least for me, alam ko na kahit papaano may kulay ang aking lips at ang aking cheek.
nakaka-add siya ng confidence. Pero minsan na-amaze ako kasi kahit sobrang takip ng mukha ko, nakikilala pa rin ako ng mga tao sa labas. So sabi ko siguro yung mata ko, very unique din. So kahit nakatakpan yung bibig ko, nakatakpan yung buhok ko, once na nakita yung mata, mare-recognize pa rin nila na si Konsehala pala yun. Anyway, sabi ko nga siguro dapat pag nakamask, kahit pa paano meron kayo ID mo nakasabit, tapos nakalagay yung pangalan. Kasi ang hirap, di ba? Ang hirap ma-recognize pag nakamask na yung nakakasalubong mong tao. Kahit kakilala mo na pala, hindi mo pa mabate. So, aside from my skincare, guys, sinubukan ko talaga mag-diet ngayong ECQ. Kaya lang, palagi tayong walang ginagawa. So, Netflix, YouTube lang. So, kain ng kain. But iniiwasan ko talagang kumain ng sweets. So, ito na lang yung aking sugar fix. Nabili ko to sa Beauty MNL. Cacao nibs in cocoa sugar. So, every time na magki-crave ako for sweets, siguro I just get few of these. Then, okay na siya. At least makalasa lang ako ng something sweet. Nawawala na yung cravings ko for chocolate. So, katulad ko na gusto nyong medyo umiwas-iwas sa chocolates, it really helps na eto na lang kasi healthy naman siya kasi organic diyan. Tapos cacao pa yung ginamit nila raw, and tapos yung sugar is cocoa. So, yan. For my sugar fix kasi talagang hindi pwedeng wala akong matamis na kinakain. And another thing, mahilig talaga ako sa fruit juices, yung Del Monte, yung naka-bottled or yung naka-pouch na gano'n. Kaya lang pag tinignan mo yung sugar content, ang taas, di ba? So, parang useless na nagda-diet ka tapos inom ka palagi ng juice. So, ito yung na-discover ko. I bought it from sa store ng aking kaibigan. It's the honey citron. Yeah. Instead na bumibili ako ng Del Monte juice or whatever juice na instant na binibili ko, ito na lang. Kasi re-refresh ako pag ito yung water plus, iced water plus nilalagyan ko nito, combination of honey and lemon. Sobrang refreshing siya. So, hindi na ako naghahanap ng fruit juices every day na ang taas-taas ng sugar content. Kasi at least to very healthy. Kasi ang sweetener nito is honey plus you get the refreshing taste ng lemon. So, yung isang ganito, usually it will last me a week. Yun, tapos nauubos na siya. Kasi nga, ito talagang ginagamit kong juice, tsaka halos water ko. Kasi gusto ko talaga na medyo may hint ng lemon yung aking iniinom na water. So, honey citron, I think 300 yata, 350 yung isang. I think 300 yata yung isang ganito. And isang ganito is good for 1 week. Tapos okay din siya na if you mahilig kayo sa tea, sa hot tea, pwede rin siya. Instead na, ako kasi ginagamit ko siya for iced cold water, doon ko siya hinahalo. But yung iba ginagamit siya as tea sa kaninang hot tea, yun ang nilalagay. 2 spoon naman ang aking mga ECQ Essentials and Favorites. And I think for the next few months, they will remain as my favorite pa rin. Kasi katulad nga ng sinabi ko, kahit ma-lift tayo by next week from ECQ to General Community Quarantine, dapat wala pa rin pagbabago sa ginagawa nating routine na pag-iingat ngayon kasi ang kalaban natin ay hindi natin nakikita at nasa paligid lang until wala na yung risk talaga na makakuha tayo or mahawahan tayo ng sakit na COVID-19. Siguro that time pwede na kahit papano medyo maging relax. But for the meantime na nakikita natin na talagang nandyan pa rin talaga yung possibility na mahawa tayo. Guys, it's better na OA sa pag-iingat kesa magsisi tayo sa huli. So, yung shinare ko sa inyo na mga routine ko, I think siguro most of you yun din ang ginagawa kasi mas better nga na nag-iingat tayo kesa sa huli magsisi tayo. So, yun lang naman guys. So, at least bago matapos ang ECQ na share ko sa inyo. Ay, meron pa pala akong nakalimutan. May ECQ favorites na huli is yung mga app sa phone. Syempre of course, yung Netflix. You know guys, natapos ko yung Crash Landing on You 2 or 3 days lang yata. Walang tulugan. Hindi yata kumakain. Basta non-stop talaga siya. Tinapos ko siya yung lahat ng episode niya in 2 to 3 days. Tapos ko siya. Then after that, yung
The Empress Key. 50 episodes yon. Natapos ko yata in 15 days. Then after that, yun, yung The Kingdom, tapos yung The King, ngayon, yung sinusubaybayan ko. So, buti na lang may Netflix, ano? So, nakakalibang at hindi mo namamalayan na lumilipas na yung oras. Aside from that, one of my phone app na favorite ko during the ECQ, of course, yung Messenger. Kasi nga, dahil talagang hindi natin pwedeng puntahan yung mga kaibigan na usually napupuntahan natin, or yung mga kamag-anak, or like ako, yung aking pamilya. So, it's very useful na merong Facebook and Messenger na every morning nakakausap ko sila at nakikita ko man lamang kahit man lang sa video, nakikita ko sila kung anong ginagawa nila. The same time yung aking mga kaibigan at ibang kamag-anak. And of course, yung Zoom. Ngayon ko lang natutunan yung Zoom. So, most of our meetings, yung session namin sa Sanggunian, or meeting with the mayor, or meeting with other organization is through Zoom na lang. Kasi at least through that, nakakagkaroon pa rin kami ng interaction, tsaka communication, and napaparating pa rin namin sa isa't isa yung mga aming opinion and proper coordination pa rin. So, thanks to the technology, kasi kahit meron tayong social distancing at meron tayong pinagdadaanan ngayon, eh hindi pa rin napuputol yung communication sa mga taong importante sa atin. So, I guess I've covered all my ECQ Essentials and Favorites bago matapos ang ECQ, and I hope may natutunan kayo one thing or ibang bagay na na-share ko sa inyo, and hopefully ma-apply nyo rin. And that's it, guys. So before I end this vlog, don't forget to subscribe and click that notification bell para palagi kayong update every time na meron akong uploads, and of course leave a comment kung anong mga future topics na gusto nating pag-usapan. Hindi